Magandang araw sa ating mga lahat mga idol. Mayroon akong kunting sharing knowledge lang sa inyo mga idol about sa Kia Bonggon Share. Kasi ilang beses na siya mga idol nagpa-repair sa akin ng starter. Sira pa rin ang sira. Kako, dalhin mo yung bunggo dito. Palagay ko walang heater. Kaya palaging nasisira yung starter. Kaya dito mga idol, isi-share ko sa inyo kung ano ba talaga ang dapat gawin kung sakali na walang heater plug natin mga idol, hindi gumagana yung heater natin. Kasi malalaman nyo naman doon sa sa panel board na pag nag-on ka ng susi hindi siya umilaw o di kaya nagbiblink. Kaya pag nakita nyo nagbiblink siya mga idol yung kanya ilaw ng heater plug, so ibig sabihin may malfunction yun. Dito mga idol, sa naobserbahan ko dito sa kanya ay walang ilaw, walang nagbiblink. Kaya sinick up ko dito mga idol. Ganito lang yun mga idol. Dalawa ang relay dito mga idol. Minsan kasi isa lang, minsan dalawa. Kasi itong klase ng relay ito mga idol, ito ay sa starter ito mga idol. Itong relay na ito na may mga malalaking wire, ito yung sa kanyang glue plug. Ito. So ngayon, tinestiran ko siya mga idol kung mayroon bang kuryente. Baka kasi dito sa fuse, nandito lang kasi galing yung kanyang supply. Itong fuse na to, ito 60 amperes. Mababasa nyo naman dito mga idol sa kanyang sa kanyang cover ng fuse box, main fuse. So dito, sinubukan ko dito mga idol, mayroon naman siyang positive. Ngayon, para sigurado, subukan natin din itong sa kanyang papuntang glue plug dito sa positive. Tapos pag tinusok mo dong yung kanyang wire papuntang glue plug, so ibig sabihin okay yan siya mga idol. Ang ibig lang sabihin dito na nakaabot yung wire sa may glue plug mismo. Kung dito mo ilalagay yung test light mo, dito sa kabila may positive siya. So ibig sabihin mga idol, okay itong linya dito. Babalik natin ito mga idol. Ngayon dito naman tayo mga idol sa sa itong supply niya, sa kanyang holding coil na supply. Kung mapapansin nyo dito mga idol, itong dalawang wire na to, itim at saka green. Itong itim, parang alam naman natin lahat siguro na ground yan siya. So pag ilalagay natin ito sa positive, itong ating test light, tapos pag tinusok natin ito, ayan, naiilaw siya mga idol. So ilalagay natin dito ito mga idol sa negative, yung ating test light, tapos itutusok natin ito dito sa sa galing sa module na wire, itong green. So kung i-on natin yung mga idol, yung kanyang susi, ay hindi siya iilaw. So i-on na to. Kaya mo. So hindi siya nag-iilaw mga idol. So ibig sabihin mayroon talagang problema dito. Ngayon, ibabalik natin muna yan siya. Pagkatapos mga idol, doon ako napunta sa engine. Kasi sa engine kasi may mga control din yan. Dito mga idol, sa harapan ng engine mga idol, nakita ko rito, itong kanyang wire dito mga idol, nakaharap mismo sa kanyang dito, itong sensor na ito mga idol. Ito yun. Napungil yung kanyang sakit. Ito yung kanyang sakit mga idol, nangapungil siya. So kaya sinubukan natin siyang i-rekta. Pagtusok diyan, niririkta ko lang diyan para sa testing lang muna. So yan mga idol, tinusok na natin ng direkta. Titingnan natin doon sa kanyang sakit mga idol. Ayan mga idol, tinusok ko na diyan sa may green na wire. Pagmasdan yung mga idol kung ilaw ba siya. I-on ko yung susian. So yun mga idol, nakita niyo namang umiilaw. So ibig sabihin nag-i-engage na yung kanyang glow plug module. So mamamatay na siya yan ngayon, mamaya-maya lang. Ayan. So ibig sabihin mga idol, functional siya pag tinusok natin sa sensor yung dalawang wire. So ibig sabihin mga idol, yung sakit nito, itong kanyang glow plug, ay sa doon lang sa may sensor. So kaya sinir ko lang sa inyo, baka maka-encounter din kayo ng ganitong sakit.
Yan lang sensor na yan mga idol ang nakita kong may problema dito sa harapan. Mayroon ding sensor dito sa ibabaw at mayroon din siyang katabi na sensor sa ano yata yon, sa temperature gauge. Magkatabi sila na yung sensor na yon na tanggal yung kanyang harness. Dito yun mga idol. Ito yung kanyang sakit na natanggal. So, yan lang mga idol ang kunting share ko sa inyo. Sana may natutunan. Maraming salamat po. God bless.